ating padadakilay tayo sa ating pinakamamahal pa Jesus po lamang. At sa pag-alala po sa mga turo at aral po na ating mga magulang sa ating pinakamamahal pa Jesus, dobling paggalang po sa ating pong beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almeda, sa ating pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, sa Almeda family, sa inyo po mga minamahal, baguhan mga datihan, isang mapagpalang hapon po sa ating pong mga beloved kapatiran, mga minamahal. Sa ating pong beloved workers, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal pa Jesus, mga minamahal, dahil nabigyan po ako ng pagkakataon upang maibahagi sa inyo, mga minamahal, ang mga dakil at himala na ating pinakamamahal pa Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Andyan nga po, mga minamahal, maalala ko po, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord, na simula pagkabata ko hanggang nagdalaga po ako, mga minamahal, sakitin po ako, mga minamahal. Andiyan po, mga minamahal, na tuwing nagkakasakit po ako, mga minamahal, umabot po ako ng 1 buwan, mga minamahal. Pinakamababa ko po, mga minamahal, 1 linggo, mga minamahal. Sa 1 taon, mga minamahal, hindi lang po yung 2 beses ako magkasakit, mga minamahal. At alam niyo po, mga minamahal, tuwing nagkakasakit ako, mga minamahal, andiyan po yung ubo, sipon, mga minamahal, lagnat, at nagsusuka po, mga minamahal. At andyan po, mga minamahal, na ang nagpapahirap sa akin tuwing nagkakasakit ko, mga minamahal, yung tonsillitis ko, mga minamahal, praise the Lord, na tuwing umatake po yan, mga minamahal, praise the Lord, andyan na hindi na po ko makakain, mga minamahal, di na rin po ako makainom ng tubig, mga minamahal. Dahil andyan po, minamahal, na yung sa ilalim ng lalamunan ko, mga minamahal, nagsarado po yan sa sobrang laki ng tonsil ko, mga minamahal. At excuse me po sa may kumakain, mga minamahal. Dahil pag umatake po yung tonsillitis ko, mga minamahal, ang dami po mga puti-puti, mga minamahal, at may pagdurugo din po yan, mga minamahal. Kung titingnan, mga minamahal, acute tonsillitis na po talaga siya, mga minamahal. Andiyan po, mga minamahal, ang aking mahal na magulang, mga minamahal, hindi pa po mainit na naglilingkod sa ating pinakamamahal pa Jesus. Ilang beses po kung dalhin sa doktor, mga minamahal. Pinapainom ng antibiotic, mga minamahal. Ngunit wala pong kagalingan, mga minamahal. Bagkos lumalala po yung karamdaman ko, mga minamahal. Nung time na 1 buwan na po ako nagkakasakit, mga minamahal, andyan na kung titingnan po ako, mga minamahal, para na po akong buhay na bangkay, mga minamahal. Dahil hindi na po ako nakakakain, mga minamahal. At hindi na rin po ako makatulog, mga minamahal. At noong time na yun, mga minamahal, halos yung physical ko, mga minamahal, halos gusto ko na, bibigay na po talaga siya, mga minamahal, dahil lantang gulay na po ako, mga minamahal, praise the Lord. Andiyan po, mga minamahal, yung time na yun na hindi na po ako makatulog, mga minamahal, sobrang nahihirapan na po, mga minamahal, dahil sobrang taas din po ng aking lagnat, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, nung time na yun, mga minamahal, sabi ko, gusto ko na po mamaalam sa aking mahal na magulang, mga minamahal. Ngunit andiyan po, mga minamahal, praise the Lord, sabi ko sa aking mahal na magulang na gisingin po sila Ate Verona at Kuya Jun dahil gusto ko pong dalhin po ako sa pastoral house, mga minamahal. Nung time na yun, mga minamahal, praise the Lord, sabi po nila ni Ate Veron, mga minamahal, na sa bahay na lang po nila kami magpurit mananalangin, mga minamahal. Dahil nung time na yun, mga minamahal, 10 oras po ng gabi, mga minamahal, at medyo kalayuan po yung pastoral house. Andiyan po, mga minamahal, after po kami nagpurit na nalangin, mga minamahal, after po nila ako nalayan sa mga minamahal, andiyan na nakaramdam po ako ng antok, mga minamahal, which is hindi po talaga ako nakakatulog, mga minamahal. Praise the Alam Lord, niyo po, mga hallelujah. minamahal, pagising ko sa umaga, mga minamahal, instant healing po ang pinagkaloob na ating Praise pinakamamahal the pa Lord, sa akin, mga hallelujah, minamahal. Yung tonsillitis ko, mga minamahal, yung lagnat ko, ubos-sipon ko, mga minamahal, parang magic po, mga minamahal, nawala po lahat yan, mga minamahal. Praise the Lord. At alam niyo rin po, mga minamahal, pinapasalamat ako sa ating pinakamamahal pa Jesus dahil tuwing nagkakasakit po ko, mga minamahal, andyan na, umabot lang po ako ng 2 araw, mga minamahal, nagiging okay na po ako, mga minamahal. At pinapasalamat ako rin sa ating pinakamamahal pa Jesus dahil yung tonsillitis ko, mga minamahal, na dating nahihirapan po ako, mga minamahal, andyan na, hindi na po yan bumabalik, mga minamahal. Praise the Lord. At andyan din po, mga minamahal, na, hallelujah, praise the Lord, tunay nga po, mga minamahal, na nagkaroon po ako ng karamdaman sa aking hilalaking paa, mga minamahal, na akala ko simpleng maliit na nagtubig lang po siya, mga minamahal. Andiyan na, binutasan ko po yan, tinanggal ko yung tubig, mga minamahal. Ngunit hindi ko po namamalayan na lumalala po yan, mga minamahal, na kung titingnan po, mga minamahal, para po siyang tusino na nagdurugo at may nana, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Andiyan na, lumalala po yan, mga minamahal, praise the Lord, na yung hilalaking pako po, mga minamahal, sa kanan, mga minamahal, andiyan na,
lumalaki po siya mga minamahal, umabot na po ng kalahati ng kuko ko mga minamahal at lumipat po sa kabilang pako sa hilalaki ng pako mga minamahal. Andiyan na ganun din po ang nangyari mga minamahal. Andiyan po mga minamahal na gusto ko pong malaman mga minamahal kung may diabetes po ba ako mga minamahal. Andiyan po mga minamahal, praise the Lord, nagpa-check up po ako mga minamahal, pero bago po ako nagpa-check up mga minamahal, praise the Lord, nagpakuha ng blood sugar mga minamahal. Nag-ayuno pa po ako mga minamahal. At tunay nga po mga minamahal na nung nagpa-check up ako sa doktor mga minamahal, sabi po nila mga minamahal na may allergy lang po ako sa sabon mga minamahal. Yung blood sugar ko po mga minamahal ay normal po mga minamahal. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Diyan na pinapasalamatan ko sa ating pinakamamal pesos dahil hindi ko po namamalayan mga minamahal sa lagi ko pong paglehans mga minamahal. Yan po ay pinagaling ng ating pinakamamal Praise pesos the mga Lord. minamahal. Hallelujah. Praise the Lord. At andyan din po mga minamahal, year 2022 mga minamahal, andyan na sa pagpitas ko po ng gulay mga minamahal, hindi ko po namalayan mga minamahal na natusok po yung mata ko mga minamahal ng kawayan mga minamahal, praise the Lord. Sa sobrang taranto ko po mga minamahal, hindi ko po nagawang nakapag-review kaagad mga minamahal. Andyan na yung damit ko, pinunas ko sa aking mga mata mga minamahal, sa aking mata mga minamahal. Andyan po mga minamahal na pagkita ko po sa aking damit mga minamahal, may dugo po siya mga minamahal, praise the Lord. At andyan po mga minamahal, bilang tao natatakot po ko mabulag ang isang mata ko mga minamahal, praise the Lord. Andyan na gusto ko po magpa-check up mga minamahal, praise the Lord. Ngunit nung time na yun mga minamahal ay COVID-19 po mga minamahal, required po mga minamahal magpa-swab test mga minamahal. At alam po natin nung time na yun mga minamahal, marami po tayong naririnig na kahit wala daw pong COVID pero positive sa COVID mga minamahal, praise the Lord. Andiyan po mga minamahal, praise the Lord, nagpa-schedule po ko for check-up mga minamahal sa hospital mga minamahal. Ngunit andiyan na tinawagan ko po ang aking mahal sa buhay mga minamahal. Sabi po nila na huwag ka magpapa-check up kasi baka mamaya yung dahil required nga pong swab test, baka ang result sa swab test mo may COVID ka. Sabi po nila mga minamahal, huwag ka magpapa-check up. Bagkos magtiwala tayo sa ating pinakamamal peso. Sabi po nila mga minamahal, praise the Lord. At andiyan po mga minamahal na natatakot po talaga ako mabulag mga minamahal dahil alam niyo po mga minamahal, kinabukasan noon mga minamahal, halos di ko na po maibuka yung mata ko mga minamahal at may lumalabas na rin pong nana mga minamahal, sobrang pulang-pula po yan mga minamahal. At yung first layer ng mata ko mga minamahal, natanggal po talaga yung first layer ng mata mga minamahal. Andiyan po mga minamahal na natatakot po talaga ako mabulag. Ngunit alam niyo po mga minamahal, pinalala ng ating pinakamamal pesos yung mga dakila at himala nangyari sa akin mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, hindi na po ako nagpa-check up mga minamahal. Bagkos ang ginawa ko po mga minamahal, umpisa po nun mga minamahal na natusok po ko mga minamahal, yung mata ko mga minamahal. Andiyan na nag-ayuno po ko mga minamahal. Andiyan po mga minamahal na nag-ayuno po ko kahit tumis lang po siya mga minamahal, praise the Lord. Nang ilang araw po mga minamahal, halos isang linggo mga minamahal. Dahil nandiyan po mga minamahal sa sobrang pangingiro ng aking mata mga minamahal, hindi po ko nakakadalo mga minamahal, ngunit nanonood po ako ng live webcast mga minamahal. Ngunit bilang tao at bilang mangawit mga minamahal, iba po yung nasa banal na gawain kaysa nanonood lamang po ng Amen. live webcast mga minamahal. Andiyan na, namimiss ko na po yung pagdalo mga minamahal. Sabi ko sa ating pinakamamal pesos mga minamahal, araw-araw po kong nag-aayuno mga minamahal. Sabi ko sa ating pinakamamal pesos, mahal po Jesus, pagalingin mo na yung mata ko before mag-overnight, sana maging okay na yung mata ko dahil gusto ko na pong dumalo. Sabi ko po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, sa dakilat himala na ating pinakamamal pesos mga minamahal, dinigin po na ating pinakamamal pesos ang aking panalangin mga minamahal. Before mag-overnight po mga minamahal, hindi ko po namamalayan na pinapagaling na po pala yan na ating pinakamamal Praise pesos the mga Lord. minamahal. Hallelujah. Praise the Lord. Na hindi po ako gumamit ng anumang gamot mga minamahal. Praise the Thank Lord. you, dear Jesus. Tunay nga po mga Hallelujah. minamahal na ang Diyos sa ating pinaglilingkuran ay totoo at buhay mga minamahal. Right, amen. At alam niyo rin po mga minamahal sa pagbibigay ito, susi ng pagpapahala mga minamahal, praise the Lord. Dahil nung time na ang aking beloved husband mga minamahal, nag-a-apply po siya pang Abu Dhabi mga minamahal. Andiyan na nasa Cebu kami that time mga minamahal. So ilang beses po siya pumunta ng Maynila for interview, for medical mga minamahal. At bumalik po ulit siya mga minamahal. 3 beses siya mga minamahal, praise the Lord. So expected po namin mga minamahal na yung mga araw na wala po siyang pasok mga minamahal, wala po siyang masasahod mga minamahal. Ngunit alam niyo po mga minamahal, may time in time out po sila ng tammark mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, sa dakilat himala natin pinakamamal pesos mga minamahal, hindi po siya pumupunta doon para kunin yung sahod niya mga minamahal.
Dahil alam nga po niya, wala po siyang masasahod, mga minamahal. Ngunit sinabihan po siya, mga minamahal, na bakit sir, hindi mo kinukuha yung sahod mo? Sabi po niya na hindi po ako nakapasok. Hindi, dahil may time in, time out ka. Sabi po mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, buo po yung tagap ng aking beloved husband, mga minamahal. Praise the Lord, ang sahod niya, mga minamahal. At alam niyo po mga minamahal, nung time na nag-a-apply po siya, mga minamahal, andyan na, alam niyo po mga minamahal, nung interview po niya, mga minamahal, praise the Lord, halos lahat po ng at in-interview mga minamahal, praise the Lord, andyan na pahirapan po yung tanong mga minamahal, sobrang taas po mga minamahal. Nung time na sa aking beloved husband po mga minamahal, nagpupuri po siya habang inaantay po yung time niya mga minamahal, praise the Lord. Alam niyo po mga minamahal, nung siya na po yung interview mga minamahal, ang tanong lang po sa aking beloved husband, mga minamahal, may driver license ka ba? Nagtaka po ang aking beloved husband, bakit yun lang po yung tanong mga minamahal? Ang sabi po nung nag-interview, yun lang ang tanong ko, may driver license ka ba? At pinakita nga po niya yung driver license niya, mga minamahal, praise the Lord. At hindi po namin inasahan mga minamahal, siya po yung nakapasa mga minamahal, praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. At hindi lang po yung mga minamahal, nung time na medical na po niya mga minamahal, andyan po mga minamahal na nakitaan po siya ng spot sa kanyang baga mga minamahal. Andiyan po mga minamahal na sinabihan ko po siya na matagal ka na kasi hindi nag-aayuno. Sabi ko po mag-ayuno ka ng 3 araw. Sabi ko po mga minamahal. Andiyan po mga minamahal na bago po siya bumalik ng Maynila mga minamahal, nag-ayuno po siya ng 3 araw mga minamahal. At andiyan po mga minamahal na bago po siya pumunta ng Maynila mga minamahal, nag-try po kami nagpa-check up doon mga minamahal. At sa Cebu mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, habang inaantay po namin yung result mga minamahal, yan po yung pagpupuri namin ng aking beloved husband mga minamahal. At nung lumabas po yung result mga minamahal, wala na po yung spot na nakita po sa kanyang baga mga minamahal. Praise Praise the the Lord. Lord. Hallelujah, Na hindi po hallelujah. siya gumamit ng anumang gamot mga minamahal, na kahit nirestan po siya ng mga antibiotic mga minamahal, hindi niya po yun ininom mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, ng pagbalik niya sa Maynila mga minamahal, clear na po yun mga minamahal, wala na po talaga yung spot niya mga minamahal. Praise the Lord, Praise the Lord. hallelujah, hallelujah. Andiyan na, pinapasalamat ako sa ating pinakamamahal pa Jesus dahil andiyan na sa dakilat kabahan natin pinakamamahal pa Jesus, simula pagkabata ko hanggang ngayon mga minamahal na patuloy pong ginagamit sa kanyang banal na ubas ang bilang mga awit mga minamahal. Praise the Lord. Praise the Lord. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal sa pagpapalang material, physical, lalo tigit sa pagpapalang spiritual. Hanggang dito na po, lahat ng parehang pasasalamat ay tayo sa ating pinakamamahal pa Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Kulang na palakpak yan para sa buhay na Diyos. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Ganyang kabuti ang ating Diyos sa pinaglilingkuran. Hallelujah. Grabe minamahal. Hallelujah. Imagine ay sa description natin, mahal kapatid, siya ay parang buhay na bangkay na lamang minamahal. Ngunit grabe ang pagpapala ng Diyos. Tunay ng ating Diyos ay makapangyarihan sa lahat minamahal. Hallelujah. Nandun ang grabe mga pagpapala, grabe pag-iingat ng pinakamamahal na Panginoon. Imagine yung kanyang mata minamahal na talagang nandun minamahal, talagang naging malala na minamahal. Ngunit patuloy na nagtiwala sa ating Diyos. Hallelujah. Alam niyo minamahal, kung tayo patuloy na magtitiwala sa ating Diyos, tandaan natin, buhay ang ating Diyos na pinaglilingkuran. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya gawin natin lagi ang mga bagay na kalugod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya tayo minamahal, patuloy makinig, magpuri na magpuri minamahal. Hallelujah. Talagang maging sa mga oras na ito, minamahal, huwag nating intindihin yung mga naiwan natin sa bahay, minamahal. Nandito tayo, minamahal, para purihin ang ating dakilang Diyos. Mag-concentrate tayo, magpuri, pumalakpak, umawit sa ating dakilang Diyos. At talagang nandun makinig na mainam sa mga pagbabahagi ng buhay na patuto. At talagang kapag ka nalugod ang ating Diyos na ating pinupuri, minamahal, tandaan natin, ano man ang problema ang ating iniwan sa kanya-kanyang tahanan, pagbalik natin, lutas na yan sa pangalan ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah. At tuloy-tuloy na po tayo mahal sa pagbabahagi ng buhay na patotoo. Atin na pong binibigyan pong pagkakataon sa ating beloved elder, beloved Brother Romeo Benitez. Amen, praise the Lord. At atin pong pinaghahanda ang ating beloved children's choir. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise At ating the Lord. pinapaabot ang dobling paggalang sa ating magulang sa Panginoon, ng ating beloved Pastor Will Estrada Almeida at ating Assistant Pastor Lino Comon Almeida at sa buong beloved Almeida children at sa inyong lahat, mga minamahal sa ating beloved bisita. Welcome po sa gawain ng ating dakilang Diyos dito po sa outreach ng San Carlos City,
Pangasinan. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at nais kong muling pasalamatan ang ating dakilang Diyos sa kanyang kabutihan sa aking buhay, mga minamahal, na talagang tunay na totoo ang Diyos na ating pinaglilingkuran, mga minamahal, dahil kung aking sasariwain, mga minamahal, last 2013, mga minamahal, na akong mga minamahal ay talagang umuwi na dito, mga minamahal, at for good, mga minamahal, at talagang magkasama ang aking pamilya, mga minamahal. At nung time, mga minamahal, na aking sinubukan, mga minamahal, na mag-apply muli sa isang work, mga minamahal, doon po muli sa lugar ng Middle East, mga minamahal, na ang expect ko, mga minamahal, ay talagang ako ay matatanggap, mga minamahal, at yun ay talagang matagal na panahon na akala ko ay wala na yung aking ina-applyan, mga minamahal. At sa kabutihan ng ating dakilang Diyos, after 5 months, mga minamahal, hindi ko ini-expect, mga minamahal, na ako ay matatanggap sa work ngayon, mga minamahal. At nagulat na lamang ako, mga minamahal, na ako ay pinag-report sa agency, mga minamahal. Ngunit bago po yun, mga minamahal, wala akong ibang ginawa, ay ang dumalo sa gawain ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Dumalo ng 3 times a week, mga minamahal. At nung time, mga minamahal, na ako ay tinawagan ng agency at mag-report, mga minamahal, na kailangan daw ako ay makapag-medical na, mga minamahal. At doon ako nabahala, mga minamahal, dahil yun ang aking naging problema, mga minamahal, na every time na ako ay magpapa-medical, mga minamahal, ang aking laging problema ay laging mataas ang aking BP, mga minamahal. So, nung ako ay nagpa-medical, ay talagang mataas talaga yung result, mga minamahal. Mataas ang aking BP, mga minamahal. Ngunit ako ay nagtiwala sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, nung ipinakita sa akin yung result, mga minamahal, na mataas yung aking BP, mga minamahal. So ang sabi ko, na siguro ay napagod ako sa biyahe at sa puyat, kako, mga minamahal, at ilang beses akong kinuhanan ng BP, mga minamahal. At salamat sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. At talagang ako ay talagang naging fit to work, mga minamahal. At ako ay talagang naka-schedule na makaalis, mga minamahal. At salamat sa ating dakilang Diyos. Praise Dahil the talagang Lord. tunay ang kanyang pangako, mga minamahal. At ako ay nakaalis, mga minamahal. At nagpapasalamat ako ay talagang ako ay nakarating doon sa aking destinasyon, mga minamahal, doon sa Middle East, mga minamahal. Kaya ako ay nagpapasalamat dahil totoo ang pangako, ang promise ng ating dakilang Diyos. At ito ngayon, mga minamahal, after ng 1 taon, mga minamahal, ay nagkaroon ng problema, mga minamahal, na sa aking napasukan na company ay kailangan na magkaroon o magbawas, mag-layoff ng napakaraming tao, mga minamahal. Ngunit ako ay nagtiwala sa ating dakilang Diyos, na ang Diyos ang nakakaalam, mga minamahal. Dahil nung aking unang buwan doon, mga minamahal, ay aking ipinagkuloob, ibinigay sa ating dakilang Diyos ang aking unang ani, mga minamahal. At doon ako nagtiwala
na ang Diyos, mga minamahal, ay tapat sa kanyang pangakong, mga minamahal. At salamat Amen. sa Praise ating the Lord. dakilang Diyos, mga minamahal. At doon sa mahigit 400 na taon na naliif, mga minamahal, ay hindi ako nakasama doon, mga Praise minamahal. the Lord. At Hallelujah. doon natapos ang aking kontrata, mga minamahal. At salamat sa ating dakilang Diyos dahil tunay na totoo ang kanyang pangakong, mga minamahal, na hindi tayo pababayaan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At salamat Amen. sa ating dakilang Diyos, maging sa karamdaman na matagal na karamdaman ng aking beloved wife at ang aking beloved daughter, mga minamahal, na ito ay naging matagal na problema na sila ay laging nasa hospital, na pumupunta sa espesyalistang doktor, mga minamahal. Ngunit ang mga gamot na kanilang ibinibigay, ito ay pansamantala lamang, mga minamahal. Ngunit nung time, mga minamahal, na kami ay talagang dumalo dito, mga minamahal, na dati talagang aming tinatanggihan ang gawaing ito, mga minamahal, dahil matagal din na kami ay naglingkod sa ibang sikta, mga minamahal. At aming nakita, mga minamahal, nung kami ay nagpabautismo sa tubig sa makapangyarihang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang karamdaman ng aking beloved wife at ang aking beloved daughter, ito ay unti-unti pinagaling ng ating Praise the pinakamamahal Lord. na Panginoong Hesus. Kaya tunay na talagang buhay at makapangyarihan ang Diyos na ating pinaglilingkuran. At salamat sa ating dakilang Diyos na hindi niya pinapabayaan ang aking tatlong anak, na sila ay talagang may kanya-kanya na silang word. Kaya salamat sa ating dakilang Diyos sa lahat ng kanyang mga biyaya, sa lahat ng kanyang pagpapala, mga pagpapalang pisikal, pinansyal, at higit sa lahat sa pagpapalang spiritual. Kahit hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord. Palakpakan Hallelujah. po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Tunay na napakabuti ng ating Diyos na pinaglilingkuran. Hallelujah. Talagang lahat ipoprovide ng ating pinakamamahal na Panginoon at walang hindi ibibigay sa atin basta ikabubuti natin minamahal. Ando minamahal ang sa buhay ng ating mahal na kapatid. Nanto ng grabing proteksyon ng pinakamamahal maging pag-provide talagang minsan sa ating mga pangailangan minamahal. Huwag tayong mag-alala minamahal. At basta yan ay hindi yan hindi kagaya ng tao mahal na talagang kapag humiling ka ng bagamat sa tao mahal na kapag humiling ang anak ng tinapay, hindi binibigyan ng bato, mas lalo tigit ang dakilang Diyos. Ngunit kung talagang ikakasama natin, hindi ito ibibigay mahal. Ngunit kung ikabubuti mahal, yan ay lahat ibibigay, ipoprovide ng dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. At habang naghahanda po ang ating beloved children's choir, tayo po tumayo at magpuri sa ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Magagawa natin ang lahat alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay ay di magagawa na mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay ay di magagawa na mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Si Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksin, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Palakpakan mo natin yung pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Manatili po tayo nakatayo na mahal at tayo makisabay sa makalangit na awitin, the beloved choir. Now, beloved brethren, it's all welcome to Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved children's choir. Amen, praise the Lord.
Praise the Lord from the book of 1 John chapter 4 verse 11. Beloved, Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. from the book of 1 John chapter 4 verse 11. Beloved, if God so loved us, we ought together. Amen. Praise the Lord, hallelujah. The love of Jesus is the sweet, sweet song. Yeah, good can give in others and then walk along. The smile on the face and the breath in your heart. Spread the love of Jesus with everyone start to. The love of Jesus is a sweet, sweet song. You can lead the others and then walk along. The smile on the face and this love in your heart. Spread the love of Jesus and everyone start to. This is a miracle God has given every boy and girl. His son came to earth because he loved us so. And now it's up to us to let his miracle show. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord from the book of Psalms chapter 34 verse 1. I will praise the Lord all the times, and his praise his praise shall continually be in my mouth. Amen. Praise the Lord, hallelujah.
itataas ang aking tinig, itatanghal sa buhay ko'y tanging ikaw, O Diyos. Higit pa sa kalangitan, ang iyong kalwalhatian, kadakilan mo'y di mapapantayan. Walang hanggan, katapatan, sa buhay ko'y lagi mong laan. Narito dahil sa biyaya mo, habang buhay magpupuri sa'yo. Pupurihin ka sa awit, itataas ang aking tinig, itatanghal sa buhay ko'y tanging ikaw, O Diyos. Praise the Lord. Hallelujah. Higit pa sa kalangitan, ang iyong kalwalhatian, kadakilan mo'y di mapapantayan. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Walang hanggan, katapatan, sa buhay ko'y lagi mong laan. Narito dahil sa biyaya mo, Praise the Lord. Hallelujah. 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 habang buhay magpupuri sa'yo. Pupurihin ka sa awit, itataas ang aking tinig, itatanghal sa buhay ko'y laging ikaw, O Diyos. Higit pa sa kalangitan, ang iyong kalwalhatian, kadakilaan mo'y di mapapantayan. Purihin ka sa awit, itataas ang aking tinig, itatanghal sa buhay ko'y laging ikaw, O Diyos. Higit pa sa kalangitan,
Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. God bless po, beloved choir. Praise the Lord, hallelujah. At patuloy tayo minamahal, makinig sa mga pagbahagi po ng buhay na matotoo. Amen, praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo minamahal, hallelujah. At atin na pong binibigay mo pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved sister Irene Servan. Amen, praise the Lord. Sila pong sunod magbahagi ng buhay na matotoo. Amen, praise the Lord. At atin pong pinag-aanda ang ating beloved youth and singles choir. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord po. Ang pinakamataas sa papurit, pagdakil at pagsambay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus po lamang. Ako din po ay nagpapabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Will D. Almeda at ang ating pong minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati po sa ating pong beloved Almeda family, sa ating pong mga beloved preachers, workers, beloved brethren, and visitors. Ako po ay nagpapabot ng, ako po ay bumabati ng magandang tanghali na po sa ating lahat mga minamahal. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Dahil dati-rati po mga minamahal, nung kami po hindi pa po nakakakilala, dito po sa tunay na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, andyan po ang napakagulpo naming pamumuhay. Andyan po mga minamahal ng aming pong beloved na ama ay talamak na manginginom sa aming lugar. Gabi-gabi po yan, mga minamahal na umuuwi na lasing-lasing, mga minamahal, at grabe po ang takot namin sa kanya, mga minamahal. Dahil talaga pong pag-uwi po yan, mga minamahal, talaga pong nag-iingay po yan, mga minamahal. Andyan po mga minamahal na kapag umuwi po yan, talaga pong kami pong lahat na, kami pong limang magkakapatid ay nagtatago po sa ilalim ng papag. O di kaya po mga minamahal, kami po yung nagtatago sa nagtutulog-tulugan mga minamahal at gigising na lamang po kami para kumain kapag ang aming pong ama ay tulog na. Subalit napakabuti po ng ating pinakamamahal na Jesus dahil isang beses po kami po dinako po ng ating pinakamamahal na Jesus sa gawain ito mga minamahal nung kami po nakakilala sa gawain ito. Nandiyan po mga minamahal na bagaman mga minamahal kami po'y dumadalo. Andiyan pa rin po ang aming pong beloved na ama, mga minamahal na umiinom pa rin po ito mga minamahal at may mga time po na dumadalo po kami na siya po ay may hangover at nasa likod po ng nasa likod po at natutulog po habang gawain po mga minamahal. Subalit andyan po kami po hindi nagsawa mga minamahal na manalangin, magsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoon na darating ang araw na sila po'y babaguhin ng ating pinakamamahal na Panginoon at andyan po mga minamahal ang katugunan ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil isang araw po, January 1 po yun mga minamahal ng aming pong beloved na ama ay makaramdam ng pananakit ng dibdib. Hallelujah. Andyan po mga minamahal na sila po'y dinala po namin sa ospital at sabi nga po ng doktor po nun, mga minamahal, na sila po ay may sakit sa puso, mga minamahal. At that time lamang po namin nalaman ng aming pong ama ay may sakit po sa puso, mga minamahal. At ang advice po ng doktor, mga minamahal, na sila po ay kailangan ipa-confine. Subalit, dahil nga po sa kakulangan ng financial, mga minamahal, andyan po na ang aming pong ama at ina, mga minamahal, ay nag-decide po na mag-stay in dito po sa pastoral at mag-alay po ng ayuno, mga minamahal. At pagkatapos po nila mag-alay ng ayuno, mga minamahal, andyan po yung instant na kagalingan na pinagkalob ng ating pinakamamahal na Paisus sa aming ama. Hindi lamang po yan, mga minamahal, instant din pong tinanggal ng ating pinakamamahal na Paisus ang kanilang bisyo. Kaya labis-labis po namin pinapasalamat sa ating pinakamamahal na Paisus. Ako rin po nagpupurit nagpapasalamat, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Paisus. Ma-share ko rin po, mga minamahal, dahil noon po mga minamahal, ma-share ko po nung ako po'y bata pa, mga minamahal, nandiyan po na kami pong mga magpipinsan ay nagkayayaan po maglaro ng tagu-taguan, mga minamahal, at magdidilim na po noon, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal na ako po'y tumatakbo, mga minamahal, at napadako po ako sa may bakanting lote na basurahan po yun, mga minamahal. At nandiyan po na hindi ko po namalayan, mga minamahal, nakaapak po ako ng basag na salamin, mga minamahal, at hindi ko po ito napansin, mga minamahal. Yung pinsan ko po, sinabi niya sa akin na, bakit may tumutulong dugo sa paa mo? Sabi niya, mga minamahal. Maalala ko po, ako po 8 years old po noon, mga minamahal. Andyan po mga minamahal na
pagtingin ko po sa kanang pa, ako po mga minamahal sa hinlalaki po na aking pa, halos matanggal na po ito mga minamahal at grabe po ang dugo umaagos mga minamahal na para pong gripo. Andiyan po, dali-dali po akong pumunta sa aming bayan. Sinabi ko po ito sa aking lola po noon, mga minamahal, tinawag po ang aking beloved na ama't ina dahil nasa trabaho po sila noon, mga minamahal. Andiyan po na taga pong kahit sabi po nila mga minamahal na titigil daw pong pagdurugo pagka nilagyan daw po ng kape mga minamahal. Subalit diyan pa rin po yung parang gripo pa rin po yung dugo mga minamahal sa aking paa. Binalutan po ito ng tela ng aking pong beloved na ina. Dinala po ako sa ospital mga minamahal. Habang nasa daan po kami mga minamahal, nandiyan po na sa murang isip mga minamahal, kami po nanalangin na aking pong beloved na ina mga minamahal na nawa ay patigilin ng ating pinakamamahal na Jesus ang pagdurugo nito mga minamahal. At ako po'y, dahil po that time po mga minamahal, ako po'y niyayaya po talaga na magpagamit bilang isang children's choir. Subalit talaga po, nagtatago po ako noon mga minamahal dahil nahihiya nga po ako magpagamit bilang isang mga awit. Andiyan po mga minamahal na nung ako po'y nanalangin sa ating pinakamamahal na Jesus malapay noon, ako na po'y magpapagamit bilang isang children's choir. Sabi ko po noon ng time na yun mga minamahal, andiyan po na nung pagbukas ko po nung tela mga minamahal na nakabalot po sa pako mga minamahal. Ito po instant po pinatigil ng pagdurugo ng aking ating pinakamamahal na Jesus. Kaya labis-labis po ko po itong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Jesus. Ako rin po nagpupurit nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus dahil po anong mag-New Year po mga minamahal, bago pumasok ang New Year, ako po yung nagkasakit mga minamahal. At andyan po yung trangkaso mga minamahal na aking naramdaman na hindi ko po alam kung saan po ang bandang masakit sa buong katawan ko dahil pagka nagkatrangkaso ka po ngayon mga minamahal, talagang iba na po yung trangkaso noon at ngayon mga minamahal dahil matindi po ang binibigay niyang sakit sa katawan mga minamahal. At after po noon ako po nagkaroon ng ubo mga minamahal. Pasintabi lang po sa mga kumakain mga dahil talaga pong grabe pong pagsusuka ko po noon mga minamahal. Kahit hindi po ako kumakain ng marami, talaga pong suka po ako ng suka mga sa sobrang kakaubo ko po mga minamahal. At umabot po ito ng 1 buwan mga minamahal. At nag-aalala na nga po ang aking beloved husband po noon dahil baka daw may sakit na nga po ako sa baga mga minamahal. Subalit napakabuti po natin pinakamamahal na po. Dahil isang araw po niyaya po ako nagpasama po yung pinsan ko na magpa-check up po sa center mga minamahal at sinamahan ko po ito at nalaman ko po na may libreng x-ray nga po doon mga minamahal at ako po nagpa-x-ray nga po Wednesday po noon bago po Wednesday po ng umaga po yun mga minamahal. Diyan po na grabe pong pag-aalala ko dahil 1 buwan na nga po ito yung ubo ko po mga minamahal dahil kung maalala ko po mga 2011 or 12 po noon, nagkaroon nga po ako ng, nagkaroon din po ako ng ubo po noon. Sabi po ng doktor, may nag-umpisa nga po akong pulmonya noon, mga minamahal. Kaya sabi ko, baka bumalik yun, mga minamahal. Andyan po mga minamahal na nagpa-x-ray nga po ako, mga minamahal. At dahil Wednesday po noon, tamang-tama po mga minamahal, dahil kinabukasan ko pa po makukuha yung resulta po ng x-ray. Andiyan po na habang gawain po ng Wednesday, mga minamahal, ako po nananalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na gawing clear po mga minamahal ang resulta po ng aking x-ray, mga minamahal. At napakabuti po na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil tinigon niyo po ang aking panalangin, mga minamahal. Di kinabukasan po, pagbalik ko po mga minamahal upang kunin po yung result ng aking x-ray. Andiyan po yung clear po mga minamahal ng aking baga. Kahit wala pong ginamit na gamot, mga minamahal, talaga pong ating pinakamamahal na Jesus, ang ating pong doktor, mga minamahal, siya pong nagpapagaling po talaga ng ating mga karamdaman. At nagpupurit ng papasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus. May share ko rin po mga minamahal ang aking pong panganay na anak, mga minamahal. Pinanganak ko po yun naman yung neonatal pneumonia at grabe, ang dami pong tusok sa kanya, mga minamahal. Hindi lang po yan, mga minamahal, pinanganak ko rin po yan, mga minamahal, na nakabalik ko po yung isang paa niya, nakaganyan po yan, mga minamahal. At sobrang pag-aalala ko po dahil baka hindi po siya makalakad ng maayos, mga minamahal, dahil talaga pong nakabalik ko po yan, nakaganyan po talaga yung isang paa niya, mga minamahal. At napakabuti ng ating pinakamamahal na Jesus dahil po nung time na yun, ako po nanlamig talaga sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At ang sinasabi po ng aking pong beloved na ina that time, mga minamahal, na ako na po'y bumalik sa ating paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil walang imposible sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Andyan po mga minamahal na ako po'y dumalo, mga minamahal. At every
after service po, pinapalihans ko po siya dito po sa harapan, mga minamahal, at unti-unti mga minamahal. Inunat po ng ating pinakamamahal na Jesus, Panginoong Isus ang kanyang paa, pinalakad po siya ng maayos, kaya labis-labis ko po itong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na po Jesus. Hindi lamang po yan mga minamahal, ang aking pong panganay na anak na yan, mga minamahal ay laman po ng ospital, mga minamahal, dahil lagi po yung nagkakasakit dahil nga po bawal po sa kanya ang alikabok, mga usok, ganyan po mga minamahal. Lagi po yan may ubo, mga minamahal. At pag nagkakasakit po yan, pagka nilagnat na po yan, nandyan po yung pagtatid, pagsusuka na po niya, mga minamahal. Nandyan po na sobra pong pag-aalala ko po mga minamahal, lagi-lagi na lang pong ganun, mga minamahal. At nandiyan po mga minamahal, no, pinaisip po ng ating pinakamamahal na Panginoon sa akin, mga minamahal, na siya po'y ipagamit bilang isang children's choir din po, mga minamahal. At sabi ko sa ating pinakamamahal na Panginoon, kung kalooban mo po mga mahal na Panginoon na siya po'y magamit bilang isang children's choir, siya na po'y magjo-join ng mga mahal na Panginoon, ay papatatahian ko na po siya ng uniform, mga mahal na Panginoon, sabi ko po nun, mga minamahal. Diyan po napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoon, dahil po nung naging sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon, siya na po'y ginagamit bilang isang children's choir po nun, mga minamahal. Never na po siyang na-hospital, kaya labis-labis ko po itong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ako rin po nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-iingat po ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aking beloved husband sa pagtitinda po niya sa dako po ng Pampanga, mga minamahal, sila po'y laman po ng kalsada dahil araw-araw po yan, mga minamahal, na sila po'y umiikot para magtinda, mga minamahal, at doon po sila natutulog ng kanya po mga kasama sa mga covered court nga po, mga minamahal. Kaya labis-labis ko pong pinapasalamatan dahil sa pag-iingat po ng ating pinakamamahal na Panginoon. At hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na pupurit, pagdakil, pagsambap ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Ituloy po natin ang palakpak na yan, mga minamahal. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord! Amen. God bless you. Pinapalang patuloy ating bulag, Sister Irene Servan. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. At siya po, mga minamahal lang talaga sa ating mga minamahal ay nagpapala. Amen. At tunay nga, mga minamahal, ang sabi ng ating mga kapatid po, mga minamahal, na kanyang mahal na mga minamahal ay sa habang ng malapay noon ay talagang hindi pa po talaga yan ng-hospital po dahil sa mga Kristyano, mga minamahal, na may pananampalataya sa ating malapay noon, mga minamahal, walang imposible. Amen. At sabi ng mga pastor, mga minamahal, kapag sa mga Kristiyanong 100% ang kanilang pananampalataya, wala sa kanila ang hospital, mga minamahal. Amen. Dahil alam nila, mga minamahal, na ang Diyos natin kayang magpagaling ng anumang karamdaman, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Ang Diyos natin, mga minamahal, ang kayang mag-ingat sa bawat isa ating mga minamahal, bagamat dumarating yung panahon, mga minamahal, na talagang hindi natin nga talagang kontrolado ang sitwasyon, mga minamahal. Amen. Subalit ang Diyos, mga minamahal, siyang naglalayo sa ating mga minamahal sa anumang tiyak na kapahamakan, mga minamahal. Amen. Ang tanging lamang natin gawin, mga minamahal, talagang patuloy tayong talagang magtiwala sa mga Panginoon, sundin ang kalooban ng mga Panginoon. Amen. Paglingkuran siya ng may kanapatan sa ating mga puso, mga minamahal. Amen. Palapakan natin ang ating mga Panginoon at mga minamahal. Sa oras natin, mga minamahal, tayo po isa na pang tumayo mo na habang naghanda ang ating beloved choir para sa kabubuhay at awitin sa ating mga Panginoon. Amen. Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyayang ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin ko lahat ito, tunay ay dakila mo. Hindi ko ang katulad ko, at ko ang may gagawin ko. Ay binuhin ko, pati ang buhay ko. Nagsasala ko, ano ang may gaganti ko? Araw ay malapit na at kami iyong kukunin na, at amin ka na makikita, at tayo ay magsasama. O lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ay aawi sa kayo at hindi ito ay ukol sa pag-ibig ni Jesus. Panginoon, salamat
the Jesus Meron Crusade International Ministry, San Carlos City, Elders, the Beloved Youth, and City Squad. Praise the Lord. Praise the Lord. Let everything. Let us sing. Praise the Lord. Praise the Lord. In the valley, I praise on the valley. Praise the Lord. Hallelujah. I praise when I'm short. I praise when I'm loud. I praise when I'm numbered. I praise when surrounded. 'Cause praise is the water my enemies drown. As long as I'm breathing, I've got a reason to praise. Hallelujah. Oh, my soul. Worship Jesus. Hallelujah. Praise the Lord, oh my soul. I praise when I feel it. I praise when I know. Praise the Lord. Hallelujah. I praise as I know you're still in control. My praise is forever. It's more than a sound. My praise is the sound that brings Jericho down. As long as I'm breathing, I've got Praise the a Lord. reason Hallelujah. to praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul. I won't be quiet, my God is alive. How could I keep it inside? Praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord. Hallelujah. Praise 'cause you're sovereign, praise 'cause you're reign, praise 'cause you rose and defeated the grave. Praise 'cause you're faithful, praise 'cause you're true, praise 'cause there's nobody greater than you.
Hallelujah. Kung mayroon lamang ako isang libong buhay, hindi pagkakait lahat sa'yo ibibigay. Gayon pa man sa'kin, nag-iisang taglay, ilalaan bawat saglit upang ibigin ka nang walang humpay. Kung mayroon lamang ako isang libong buhay, hindi pagkakait lahat sa'yo ibibigay. Gayon pa man sa'kin, nag-iisang taglay, ilalaan bawat saglit upang ibigin ka nang walang humpay. Gaya ng dagat na hindi napapagal sa pag-alon, puso ko ay sa'yo nagmamahal. Sa habang panahon, natatanging kayamanan ko'y ikaw ay sambahin. Wagas na pagsintay, iyong dinggin, kalakip ng awitin. Kung mayroon lamang ako isang libong buhay, hindi pagkakait lahat sa'yo ibibigay. Gayon pa man sa'king, nag-iisang taglay, ilalaan bawat saglit upang ibigin ka nang walang humpay. Kaya ng dagat na hindi napapagal sa pag-alon, puso ko ay sa'yo nagmamahal. Sa habang panahon, natatanging kayamanan ko'y ikaw ay sambahin. Wagas na pagsintay, iyong dinggin, kaya ng dagat na hindi napapagal sa pag-alon, puso ko ay sa'yo nagmamahal. Sa habang panahon, natatanging kayamanan ko'y ikaw ay sambahin. Wagas na pagsintay, iyong dinggin, gaya ng dagat na hindi napapagal sa pag-alon, puso ko ay sa'yo nagmamahal. Sa habang panahon, natatanging kayamanan ko'y ikaw
na pagsintay iyong dinggin. Gaya ng dagat na hindi napapagal sa pag-alon. Puso ko ay sa'yo nagmamahal sa habang panahon. Natatanging kayamanan ko'y Praise the Lord. ikaw ay sambahin. Wagas na pagsintay iyong dinggin. Gaya ng dagat na hindi napapagal Thank sa you, Lord. pag-alon. Puso ko ay sa'yo nagmamahal sa habang panahon. Natatanging kayamanan ko'y ikaw ay sambahin. Wagas na pagsintay iyong dinggin. Kalakip ng awitin. Praise the Lord. Hallelujah. Palagpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. God bless po sa ating lahat. And sa this choir, amen. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po minamahal. At talagang walang ibang ginagawa ang mga anak ng Diyos po upang awitan at purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Sa aming mga Facebook and YouTube viewers, sa aming mga bisita, dito lamang po maminol sa ministeryo ito, talagang kami tinuruan na ang pag-awit ng makalangit na awitin at pagpupuri sa Malapanginoon. Diyan ay lubos na kinalulugdan ng Malapanginoon sa bagay na yun kapag ang Diyos ay nahipo ang puso, anuman na ang inyong pangailangan sa oras, anuman na yung problema, kayo may nais ng kagalingan na yung karamdaman, diyan ay ipagkakalob ng Malapanginoon. Amen. Kayo lamang ay tumawag, makipag-ugnayan, makipag-usap sa ating Malapanginoon. Hindi bingi ang Diyos sa ministerong ito ng Jesus Miracle Crusade. Siya ay Diyos na handang makinig sa inyong panalangin. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord! Amen. At tayo po'y muling patuloy mga minamahal sa pag-inig ng mga buhay at pinagpalang patuto at tinang pong ibinibigay ang buong baton sa ating pong beloved brother Salvador Puki sa ating pong pakinggan kung paano rin po sila pinagpala ng ating Malapanginoon at maghanda ang huling mupahayan kaya pasalamat sa ating Malapanginoon ating pong beloved sister Christine Cualquera. Amen. Narito po ating pong beloved brother Salvador Pukis. Amen. Praise the Lord po. Ang mataas na pagpupuri, pagsamba, pagluwati, pagdakila ay naukol lamang sa ating pinakamamahal na Amen. Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. At dobleng paggalang sa ating ginagalang na Pastor Will Estrada Almeida at sa di malilimutan turo, aral ang iniwan ng ating gagalang-galang na Pastor Will Estrada Almeida at sa ating Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ako rin po mabati sa ating minamahal na Almeida family at sa ating mga manggagawa sa ating pangangasiwa ng ating ordained preacher, beloved ordained preacher Bobonyer at kanyang anak, brother Sister Divine, at sa ating mga kapatiran, baguhan man, datihan, magandang mapagpalang hapon po sa ating lahat. Praise the Lord, hallelujah. Ako pinapasalamat sa ating pinakamamahal na Pisalia. Tunay po ako nabigyan ng pagkataon magpasalamat sa ating pinakamahal na Pisalia. Dahil diyan po mga inaman, ako po nagdireyo ng kaarawan kayong araw na po na April 6 po mga inaman. Maraming salamat sa ating pinakamahal. Andiyan ang kalakasan, may pinagkakalob ng ating pinakamamahal na Pisalia. Praise the Lord, hallelujah. Aking pinasalamat sa ating pinakamamahal na Pisalia, hallelujah. Ang aking mahal din asawa nung itong March 31 lang po, mahal po, mga minamahal, tunay po, siya po nagdiwang ng kanyang karawan, di po mga tunay po, akin din pinapasalamat sa ating pinakamahal pa Jesus. Praise the Lord, hallelujah. Maraming salamat sa kalakasan pinagkakalob sa ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Alam niyo po mga inaman, nung wala pa ako sa gawain dito, sa gawain ng Jesus Miracle Crusade po mga inaman, diyan po aking karamdaman, pananakit ng mata, pananakit ng dibdib po mga inaman, pasma po mga inaman, andyan po mga inaman. Ako po yung nagpapagamot sa Dr. Salvolari po mga inaman. Ngunit andyan po mga inaman. Balik-balik ang aking karamdamang panakit na dito po mga inaman. Isang araw po napakinggan ko ang programa ng Jesus Miracle House. Jesus
Miracle at radio po mga inamal, tunay po aking sinubaybayan po mga inamal mula sa umpisa pagkatapos mga inamal sa patuloy ko pagkikinig ng salita na mahal pa sa gawain ng Jesus Miracle at tunay po mga inamal, diyan po mga inamal sa panalangin po mga inamal, kung kayo may karamdamang ipatong yung kanang kamay sa radyo at sa kaliwang kamay po mga inamal, tunay po aking ginawa po yung mga inamal, tunay po andyan po mga inamal, kagayunawa ng aking panalangin, tunay po mga inamal, tunay po mga inamal, sa paanyaya ng iting minamahal manggagawa sa radyo, wag lamang kayo makontento tagapagkinig ng radyo at kayo dumalo at lubos kayo pagpapalain ng ating pinakamamahal na Pieces. Tunay po mga inaman, ako dumalo po mga inaman dito November 8, 1998 po mga inaman, aking po tinanggap ang bautismo sa tubig sa pangalan ating pinakamamahal na Pieces. Ang aking karamdaman para ng aking dibdib po, tunay po pinagaling ng ating pinakamamahal na Pieces. Hallelujah. At sa patuloy kong pagdalo po mga inaman, dyan din ang aking mga bisyo po mga inaman, ang pag-inom ng alak, pagtataya ng waiting, pagsugal ng bara po mga inaman. Hallelujah, tunay po andyan ang inalis ng ating pinakamamahal na Pieces. Ako'y binago ng ating pinakamamahal na Pieces. Praise the Lord, hallelujah. Andyan din po mga inaman, aking asawa din po mga inaman, tunay po, andyan din may karamdaman, hanibig po mga inaman, tunay din siya po tumanggap sa bautismo sa tubig sa mga ating pinakamamahal na Pieces. Ang karamdamang hanibig po mga inaman, tunay po pinagaling din ang ating pinakamamahal na Pieces. Hallelujah. At hallelujah. Aking mga apo din pa amin na tunay po, pag sila nagkakasakit po mga inaman, ako'y napupuri na nanalangin sa ating pinakamamahal na Pieces. Tunay po, pinapatong ang aking kamay sa mga may sakit nila po. Tunay po mga inaman, sila po pinapagaling ng ating pinakamamahal na Pieces. Hallelujah. Andyan din po mga inaman ang paalala nating pinakamamahal na Pieces. Sa akin po mga inaman, aking mata po mga inaman, tunay po andyan po mga inaman, na magapo yung po mga inaman, tunay po mga inaman. Hallelujah. Alos ang linggo po mga inaman, tunay po mga inaman, humingi ko ng baka prayer po dito mga inaman, tunay po mga inaman, sa aking pagsisisi, sa aking nagawang kasalanan, pagkukulang, tunay po ang aking karamdaman, para ang pamaga ng aking mata po, tunay po, ito'y pinagaling ng ating pinakamamahal. Hallelujah, praise the Lord. At aking mga alila manugang po mga inang, dalawa pong mga aking manugang po mga inang, dyan po, kasama natin nagpupuri sa ating pinakamahal sa alip. Tunay po, mga inaman siya rin po, hallelujah. Alamak po sa bisyo po mga pag-inom ng alak, pagsugal po mga inaman, ngunit siya tumanggaw sa ating pinakamamahal pa Jesus, nagpabuti sa tubig sa pangalan ating pinakamamahal pa Jesus. Tunay po ang kanyang bisyo po ay inalis ng ating pinakamamahal, siya binago ng ating pinakamamahal pa Jesus. Ang lahat ng kapurihan at salamat ay naukol lamang sa ating pinakamamahal pa Jesus. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless sa pinagpalang po natin po, Brother Salvador Puquis. Amen. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. At talagang sa bawat panahon, mga minamahal, talagang ang mahal na Panginoon, nariyan ang kanyang kabutihan, mahal na Panginoon, nakalaan, mga minamahal, ang pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Sino ang iisip mga minamahal na talagang isang araw mga minamahal tayo ay tawagin ng malapay ng Jesus sa meresyon ito mga minamahal, na dati-rati mga minamahal tayo ay talagang sakit sa lipunan mga minamahal. Amen. Dahil sa ating mga taglay na karamdaman, gaya ng pinatutunan ng ating mga kapatid mga minamahal, tayo noon mga minamahal ay talagang masasabi mga minamahal na talagang isa pa mga minamahal sa nagdudulot ng krimen mga minamahal. Pero salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon ng ating paunlakan, ang panawagan ng ating malapay noon ng tayo mga minamahal ay dumalo rin sa gawain ng malapay gaya ng ating mga kapatid na pato mga minamahal. Amen. Since 1990s pa po sila mga minamahal, through radio program mga minamahal, talagang sabag ng malapay noon, sila'y nakakilala sa malapay noon, nalaman nila na ang Diyos ng Jesus Miracle Crusade ay Diyos na nagmamahal. Amen. Nais ng Diyos mga minamahal na talagang bawat tao mga minamahal sa mundo ito ay makakilala sa buong katotohanan mga minamahal, sa tunay na aral at sa tunay na Diyos mga minamahal, na talagang darating ang kagalingan, ang katugunan sa ating mga dalangin gaya ng nangyari sa buhay ng ating mga kapatid po mga minamahal. Praise the Lord. Ganyang kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Bagamat ang mga tao mga minamahal, inaakala nila mga minamahal na ang mga ganito mga minamahal ay masasabing nagsasayang sila ng oras mga minamahal, pero hindi nila alam sa mga Kristiyano, sa mga taong inibig ng Diyos mga minamahal, nakararanas ng pag-ibig ng mga Panginoon, ito'y hindi walang kabuluhan mga minamahal. Amen. Ang bagay na ginagawa natin mga minamahal ay talagang lubos na kinulog ng mga Panginoon. Ito ang talagang mga kaparaanan upang yung ating mga taglay-taglay na karamdaman, kabigatan sa buhay, yan po ay alisin, tugunin ng ating mga Panginoon. Tayo pagalingin ng ating malapay noon. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. At magsabi ng Praise the Lord!
Amen. Salamat sa ating pinakamalapay noon. At tayo po darako ng momento sa huling magpapahayag na kaya pasalamat sa ating malapay noon. Atin na po tinatawag ating pong bilad Sister Christine Cualquiera. Atin po pakinggan kung paano po sa pinagpalan ating malapay noon at maghanda na po atong bilabid mga awit para sa papuring awitin sa ating malapay noon. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagbati, pagluwalhati, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Amen. Panginoong Praise Hesus the po Lord. lamang. Ako rin po ay buwabati po na magandang and we always cherish the blessed memories and teachings of our dearly beloved Pastor Wildestrada Almeda and beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Binabati ko rin po ang buong Almeda family, sa ating po mga beloved pastoral workers, sa inyo po mga beloved kapatiran, baguhan man po datihan muli. Ako po ay buwabati po na magandang tanghali na po sa ating lahat. Maraming pong salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa patuloy po na kalakasan niya na pinagkakaloob sa akin dahil ang iyong abang likod ay sobrang sakitin po magmula po nung bata. Alam niyo po mga minamahal, dumating po sa point na madalas po akong dalhin sa hospital po dahil lalagnatin po ako that time. Nung una akala po namin ay ordinary pong lagnat lamang po yun. Pero pag tuwing pinapacheck up po nila ako sa hospital, alam niyo po mga minamahal, ang findings po palagi ay nagsasabay po yung pagiging anemic ko po, tsaka yung UTI ko po. Dahil po dumating na po sa point na yung white blood cells ko po ay kinakain na po yung red blood cells ko. Kaya sobra po yung panlulupaypay ko at talagang nilalagnat na po ako sa mga oras na yan. Alam niyo po mga minamahal, magbibigay sila ng gamot. Pero po hindi ko po nararanasan ng completely healing. Babalik na naman po kami sa doktor after ng ilang buwan dahil po andyan nalalagnatin na lamang po ako. At ganun na naman po ang case, may anemic na naman po ako tsaka yung UTI ko po. Pero maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil po magmula nung kami po mainit na naglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at patuloy lamang pong nagpagamit po sa kanyang banal na ubasan. Andyan po na hindi ko po namalayan yung karamdaman ko na yan. Andyan na hindi na po bumalik. Ako'y pinagaling na po Praise the Lord. natin Hallelujah. pinakamamahal na Panginoong Hesus. Thank you, Lord. Kaya maraming pong salamat sa kagalingan na yan. At maalala ko rin po nung bandang nag-college po ako, hindi ko po inaasahan na nagkaroon po ako ng infection po sa tenga. Alam niyo po mga minamahal, nung una, ini-ignore ko lamang po yan. Akala ko, kunting linis lang, ganyan po. Excuse me po sa mga kumakain dahil po, dumating na po sa point na nagnanana na po yan at saka nagdurugo na po. Ang hindi ko po makayanan ay dumating na po sa point na sumakit na po yung ulo ko. Andyan po na madalas na po akong absent sa school that time. Nakapag-desisyon po ako na magpa-check up para po makahingi ng medical certificate. Alam niyo po sa mga oras na yan, kung tawagin nila sa siyensya ay acute otitis interna na nais po nila akong pabalikin para po magkaroon po ako ng mini operation at tanggalin man po kung ano man po yung nasa tenga ko. Alam niyo po mga minamahal that time, pinaisip na lamang ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na lubos na magtiwala po sa Kanya at mag-start po na mag-fasting po that time. Alam niyo po mga minamahal, bago po ako makapag-start ng mag-fasting po, tunay na nararamdaman ko po papuyan yung karamdaman ko na yan, talagang nananakit po yung ulo at tainga ko. Pero maraming salamat sa mahal na Panginoong Hesus. After ko pong mag-ayuno, sa unang dalangin po ng ating pong parents in the Lord, andyan po na pinagaling po ako sa aking karamdaman Praise na the yan, Lord, talagang man. nawala po yung pananakit ng ulo ko at talagang nung hinawakan ko po yung tainga ko sa mga oras na yan, andyan na nawala na po. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nais ko rin po pasalamatan ng mahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa akin nung nakaraang last week lamang po. Ang iyong abang lingkod ay sa hindi po inaasahang pangyayari. Andyan po na ako po'y nadulas po sa amin pong CR. That time po nag-iigib po ako ng pampaligo at sa hindi po inaasahan talagang may naapakan po ako at talagang napadulas po ko yung ulo ko po. Tunay na nauntog po sa pader po ng aming CR. Alam niyo po mga minamahal, that time, sobra pong first time kong naramdaman yan, sobrang akala ko magpa-blackout po ako dahil po halos mahimatay po ako sa sakit dahil sobrang sakit po. Alam niyo po mga minamahal, pagkaupo ko po talagang umiikot po yung paningin ko po sa mga oras na yon. Akala ko po okay na po ako pero po nung bandang hapon po talagang andyan na sobra pa rin po yung pananakit ng ulo ko at inaantok po ako. Talagang hindi ko maintindihan yung pananakit ng ulo ko dahil sa sobrang impact po ng pagkadulas ko po at pagkauntog ko doon sa pader. Alam niyo po mga minamahal,
hinayaan ko na lamang po at after 2 days po, akala ko po mawawala na po yun. Pero po, naramdaman ko pa rin po yung pananakit ng ulo ko at sa malalang pangyayari po ang yung abang lingkod, excuse me po sa mga kumakain, ay nagsuka po ako sa mga oras na yon. Alam niyo po mga minamahal, nung kwento ko po yun sa mga katrabaho ko po, sila yung nag-aalala sa akin, sabi nila magpa-CT scan ka na, sabi nila kailangan mo magpa-check up. Kasi po bago po nangyari yung panahon na yun, andyan po na nagpa-check up naman po ko at wala po silang nakita sa x-ray ko po. Pero sabi po nila, magpa-CT scan daw po ako kasi baka may nangyari sa ulo ko po dahil po andyan na nakita po nila yung symptoms na yung pananakit ng ulo, yung pagkaantok, tsaka po yung pagsuka. At hinayaan ko na lamang po yun at dyan na nagsumamo po ako sa mahal na Panginoong Yesus. Humingi po ako ng kapatawaran sa mga pagkukulang ko. After 4 days po, alam niyo po mga minamahal, patuloy ko pa rin po nararamdaman yung pagkahilo ko po, pananakit ng ulo ko po. Alam niyo po mga minamahal, nagsumamo po ako sa mahal na Panginoong Yesus. Mahal na Panginoon, nais ko pong ibalik po muli yung dati ko pong ginagawa. Sakto po holiday. Nais ko po ulit mag-ayuno ng weekdays po. Alam ko po, pagkatapos po ng aking pag-aayuno, andyan po nagagaling po ako na hindi na po ako magpapa-CT scan, nananampalataya po ako na hindi ko na mararamdaman tong pananakit ng ulo ko. Alam niyo po mga minamahal, Lunes po yun, talagang andyan po na nahihilo pa din po ako, nananakit pa din po yung ulo ko. Pero salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil tayo tinuruan na po ating pong parents in the Lord na may kapangyarihan po sa pag-aayuno. Alam niyo po mga minamahal, pagkatapos po ng weekdays po na pag-aayuno ko na yan, sa himala po ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus, yung pagkahilo ko, yung pananakit ko ng ulo, yung pagsusuka ko, andyan na hininto po yan na ating pinakamamahal na Panginoong Yesus at nawala po yan Praise the Lord. instantly. Hallelujah. Sa kahabagan lamang po na ating pinakamamahal na Panginoong Yesus, nawala po yan nang wala po akong tinitik na gamot at hindi po nagpupunta sa doktor dahil po andyan na nananampalataya po ako, pinagaling na po ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil nawala na po yung naramdaman ko talaga nung last week. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus at minsanan pa nais kong pasalamatan yung pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil hindi naman po lingid sa ating kaalaman. Andyan po na sunod-sunod po yung nangyayari po sa ating paligid na bansa. Andiyan na sunod-sunod yung lindol, mga bagyo. Andiyan po na maalala ko lamang po na nagkaroon po kami ng convention sa Baguio. Alam niyo po mga minamahal, pauwi na po kami that time sa hindi po inaasahang pangyayari. Nakatingin po kami sa bandang harapan. Noong una, akala po namin ay ordinaryong pagragasa lamang po ng lupa ang nangyayari. Sa hindi po namin naasahan na dumating po sa point na nagpanik na po yung driver po na aming pong van, aming pong sinasakyan. May dumaan po na malaking tipak ng bato sa aming pong harapan. That time po, andyan po na hindi po kami maka-atras dahil sunod-sunod po yung sasakyang nasa likuran po namin at pagtitingin naman po kami sa bandang kanan po namin, bangin na po kaagad. Pagtitingin naman po kami sa bandang kaliwa tsaka sa harapan, tuloy-tuloy pa rin po yung ragasa ng lupa. Alam niyo po mga minamahal, that time po tunay na sa hindi po inaasang pangyayari po, andyan po na nagpanik na po yung mga kasamahan ko po dahil hindi na po alam ng driver yung gagawin kung aatras ba kami, kung saan kami pupunta. Pero salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil tayo tinuruan po ng ating po parents in the Lord na kung tayo nasa gitna ng kagipitan, kahit sa paningin ng tao ay alanganin, andyan na ililigtas tayo ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Alam niyo po sa mga oras na yan, kunting-kunti na lamang po, matatabunan na po kami ng lupa at panigurado po mahuhulog po yung van na aming sinasakyan po sa bangin. Alam niyo po, maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Ang inyong abang lingkod ay nag-rebuke lamang po ng isang katagang hallelujah in Jesus' name hanggang sa napagaya po yung mga nasa paligid ko po dahil hindi na po nila alam kung sino yung tatawagan nila. Pero maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. After a minute lamang po, yung landslide na yan, andyan na pinahinto po ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Kaya maraming pong salamat. Pinag-ingatan niyo po kami hanggang sa nakapunta na po kami sa safe place at kanya-kanya po kami nakauwi ng ligtas at maluwalhati sa aming pong tahanan. Kaya maraming
maraming salamat sa pag-iingat, sa lahat ng kagalingan, higit po sa lahat yung buhay na walang hanggan na ipinagkaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At patuloy niya rin pong ginagamit sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pagdadakila, pagpupuri ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. At magsabi ng Praise the Lord! Amen. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At yung mga bagay na mga ay kagilagilas na gawa ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa ating mga buhay. Amen. Tunay nga maminamahal na walang magagawa ang tao, maminamahal sa talagang panahon, maminamahal ng disgrasya, maminamahal ng kapamakan, maminamahal ng kalamidad, maminamahal, amen? Subalit ang Diyos natin, maminamahal, subok na subok ng bawat isa atin dito, maminamahal, amen? Sa unat dalangin na ating malapastor, maminamahal, talagang nariyan, nakikita natin ang pagkilos, ang pagliligtas, ang himala ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, mga minamahal, amen. Tayo'y kaya talagang ingatan ng ating malapay noon, ilayo sa anumang kapamakan, mga minamahal, kayang pagalingin ng malapay noon, ang ating mga karamdaman, mga minamahal, na talagang kung sa tao, mga minamahal, ay wala nang magagawa, mga minamahal, sa Diyos, ang Diyos may magagawa, mga minamahal. Amen? At nawa, mga minamahal, ay hindi po dito nagtatapos ang ating pagbabahagi ng kabutihan ng malapay noon, kundi saan man tayo pumaroon, mga minamahal, patuloy nating ihayag ang mga kagilagilas na gawa ng ating malapay noon upang kung paano tayong niligtas, tinugon ang malapay noon ating mga dalangin, gayon din, mga minamahal, ang ating mga baginan, mga minamahal, malaman nila na sa gawain ng Jesus Miracle Crusade, totoong may Diyos, may nagmamahal na Diyos, buhay na Diyos, walang iba ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At dito na po, mga minamahal, nagtatapos ang pag-ining ng mga buhay at pinagpalang patuto, mga minamahal, tayo po'y tumayo, mga minamahal, tayo po'y umawit sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Oh, when the saints go marching in, oh, when the saints go marching in, Lord, I want to be in the number when the saints go marching in. Oh, when the saints go marching in. Oh, when the saints go marching in. Lord, I want to be in the number when the saints go marching in. The saints of God march forward, bring the power of Jesus' name. Praise the Lord. Hallelujah. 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 March forward, for we are more than conquerors in His name. Sons of God, march forward, bring the power of Jesus' name. Sons of God, march forward, bring the power of Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Glory.